Hi guys, welcome back to our channel. In today's video, mag-change oil tayo ng ating makina. Madali at mabilisan lang to. Let's go! Ito yung ating drain plug. Tatanggalin na natin para madali natin yung ating oil. Okay. Counterclockwise. Tapos natin ma-drain, ngayon ibabalik na natin itong ating drain plug at saka yung strainer niya. Clockwise to tighten. Gagawa tayo ng D.I.Y panel. Wala tayong ibudo kaya ito na lang gagamitin natin. Paano ba natin masusukat kung enough na yung nilagay nating oil? So dito sa ating filling plug, mapapansin nyo meron siyang gauge. So dapat somewhere around here yung oil level natin. So tingnan natin ngayon kung enough na ba yung nilagay natin. Ayan. All the way down, tapos tanggalin ulit. So I guess enough lang yung oil na nilagay natin. So okay na. Ngayon babalik na natin itong ating filling plug. I-start natin siya para mag-circulate yung oil.